Toyota Hiace, ang problema ayaw mag-start, so check natin. Start. Okay. Ayaw tumuloy guys, so check natin ang kanyang engine scan gamitan natin para ma-diagnose natin kung ano yung problema. Okay, so tara. Okay, so scan natin guys. Toyota, temperature low, tapos manifold absolute pressure. Yung ano niya, yung pressure rail system is yung kanyang common rail. Ang nagre-reading po niyan ito. Ayan oh. Ayan oh, ayan. So manifold absolute pressure barometric, ito yun. Ayan, yan yun. Manifold same pa rin, tapos EGR, so ayan, flow. So ito ang problema, EGR. So either sensor papalitan or brake switch AB coloration, sa ilalim yan, doon yan pero walang connection sa starting system yan, tsaka sa yung tawag yan na engine. Okay, so sige, tignan natin guys yung mga problema. So next step, tinanggal na natin yung kanyang common rail, high pressure pump. So makikita nyo, ayan, wala ng timing, so baklas na siya. So magpapalit tayo ng guys, ng kanyang surplus. So ito yung problema sa number 1 na issue ng kanyang check engine, yung high pressure pump. So kailangan niya na palitan natin. Okay, so ayan na guys, surplus, yung unang engine code na lumabas, yung fault code na low pressure ng fuel. So nagpalit tayo ng surplus na high pressure pump. So ikakabit na natin to para makita natin kung ano naman yung problema na iba na naman na electrical o wiring or sensor na papalitan. Nakabit na natin yung common rail, so makikita natin yung kanyang timing. So okay na, set up na. So ang malaking problema guys, itong kanyang total body, nanginginig yung kanyang butterfly. So ang problema nito is wiring, electrical system. So kailangan mo nating ma-address yung mga kanyang linya para matanggal tong vibration. So check natin yung kanyang ECM, wala naman, malinis naman, so linya lang ito guys. And then ang problema pa is yung kanyang crankshaft sensor, nagpalit din kami kasi nga grounded. Pati yung kanyang manifold absolute pressure sensor, sira na rin yung kanyang wiring, so problema talaga wiring. And then yung kanyang EGR na problema, nilagyan pala nila ng dito sa ilalim, magagi kinondem na nila, kaya hindi gumagana yung EGR. Kasi isip nila baka daw naglo sa power dahil doon. Okay, so na-set up natin yung timing, set up na yan guys. So papandalin mo natin para malaman din kung okay ba yung tira natin. Ito yung common rail and electrical system nya. Okay, so start natin. Check natin guys. Set paka. Ayan o.